Hey Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hello dreamers! So guys, how are you? Kamusta naman kayo guys? I know it's been 2 weeks ba since the last time ako nakapag-upload. Medyo na busy lang talaga ako guys. Sa mga kaganapan dito sa house, ganyan. Actually guys, na-busy ako dahil nga dun sa mga kapraningan ko lately, kung ano-ano mga pinagbibili ko, no? Yung mga lang naman, yung mga I feel na kailangan na meron yung bawat bahay na ganitong mga devices. So bumili ako ng thermogun, yung pangkuha ng temperature. Bumili ako ng yung may ang tawag doon, oximeter, yung pangkuha ng oxygen, ganyan. Tapos yun, I feel like kaysa naman mapraning-praning ka, kakahawak-hawak dito sa mo, sa katawan mo, kung mainit ka ba o wala, I think it's better na meron talagang thermometer, no, para lang ma-measure kung may lagnat ka o wala, di ba? Mahirap na yung atakihin ka ng anxiety dahil kakaisip kung may lagnat ka o wala, di ba? Especially pag yung lag kang pumupunta ka sa labas, di ba? Pagpasok mo, I think parang naging, I'm not sure kayo, kung kayo din ba. Basta ako, every time na lumalabas ako, pagbalik ko dito sa bahay, lagi sinasabi ng isip ko na hala, nakakuha ka na ng COVID sa labas. So yun. So ganyan. So at least meron tayong mga gamit dito sa bahay, no, to check. Ganyan. Ayun. So ayun na nga guys, kamusta kayo? How are you doing? Na-lift na yung MSCQ. So balik na tayo sa GCQ dito sa Metro Manila. Nakalabas na ba kayo? It's been 2 weeks na hindi ako nakalabas, no? So lately, nakalabas ako isang beses pa lang. May binili lang sa labas, but hindi pa talaga, kasi kailangan ko lumabas kasi kailangan kong tumingin ng mga ng mga office desk, ganyan, office table, tsaka office chair. Tinitingnan ko kasi online, so hindi ako ganoon ka confident na ma-receive ko siya na maayos kung online ko siya binili, kasi meron akong mga nakikita sa review na sira-sira yung table, ganyan. Syempre mahal yun, di ba? For me, pag yung mga 1,000 pataas na pag binibili online, I'm very very careful kasi syempre pera din naman yun, pinaghirapan natin yun, di ba? So for me, might as well punta na lang ako dun sa store talaga at tumingin. Baka iniisip ko na baka dun na lang ako bibili for my work from home setup dito sa bahay. Kasi nga ito na nga yung di ba, normal natin, yung normal natin, work from home tayo, ganyan. So might as well mag-invest tayo dun sa mga setup natin sa bahay para at least naman komportable tayo habang nagtatrabaho, di ba? And siguro I'll be creating a video about work from home, ganyan. Gusto niyo ba 'yon? Anyway guys, so how do I look like? Ganito yung itsura ko pag may buhok pala, no? Yung kasama ko kasi sa bahay, bumili siya ng wig. So, parang wala lang, ganyan. Sige, matry ko nga yan kung bagay ba sa akin. Parang hindi ako sanay. So, what do you think? It's been a long time na nagkabuhok ako. Diba? I used to have thick hair before. But then, I started, parang nag-recede siya. I started receding during my I think late 20s, ganun. Ayun. So, ayan, ito yung itsura ko pala, pag may buhok. Pangatawanan natin to, guys, no? For this video lang naman. What do you think? Mukha ba akong tanga? So, anyway, guys, how's your GCQ so far? Nakalabas na naman ba kayo? Kung wala namang kayong bibilhin talaga, hindi naman ganun ka-importante. Kung hindi naman talaga kailangang lumabas, huwag niya lang kayong lumabas, no? Para at least tulungan na rin natin yung government by just staying at home, 'di ba? Ako, kailangan ko lang lumabas kahapon kasi kailangan ko lang tumingin ng mga office table tsaka chair. So for this video guys, what are we gonna talk about, no? So I've been receiving, may mga question akong na-receive doon sa sa Facebook page natin, kasi may mga nagtatanong na why are you still drinking coffee? Why are you still drinking
tea. Siguro yun yung mga yung mga viewers na nakapanood ng video ko na nagkakape ako, ganyan. And yes, I still drink coffee, I still drink tea. Actually, guilty pleasure ko yung mga yun. Actually guys, pinagbawalan na ako talaga. The topic we're gonna talk about right now is coffee and anxiety. So, yun, disclaimer, pinagbawalan na talaga ako. Sinabi ng doktor ko na pinuntahan before na stop drink coffee, stop drink tea kasi nakakadagdag talaga yun ng anxiety. When she actually told me that, I was like, no. I know, katigasan ko lang talaga ng ulo. But actually guys, coffee drinker talaga ako. So, it's my, talaga, it's something that I look forward every morning. So, for me, parang yung morning na walang amoy ng coffee, walang coffee, hindi siya kompleto, ganyan. I used to drink siguro mga 2 cups of coffee before. So, since sinabihan nga ako na mag-stop ako na drink coffee at hindi ko naman siya kayang i-give up totally, ginawa ko na lang siyang 1 cup a day. When it comes to tea naman, hindi ako nagba-black tea. Mostly, lang, green tea. Siguro yung pinaka-strong is oolong. Hanggang doon lang ako. When it comes to coffee, I'm a latte kind of guy. So, hindi ako yung strong coffee talaga na black coffee. Though I tried it. Kasi sinasabi nila mas healthy daw talaga pag black coffee. Wala kang nilalagay na cream or whatsoever. But hindi ko siya kaya. Naratapangan ako, but hindi ko naman siya kayang i-give up totally. So mostly latte yun. Nilalagyan ko talaga siya ng cream. Yun. Hindi ko siya kayang i-give up guys. But I'm just grateful dahil yung anxiety ko is hindi naman siya ganun ka-severe. So since na ma-manage ko naman siya at na evaluate ko rin yung katawan ko, yung sarili ko na manageable naman yung anxiety ko at hindi ko kailangang i-give up yung coffee. At pero ako lang to guys, it's my choice. Choice ko to. And at the same time, tinitingnan ko rin naman yung kung kaya ng katawan ko. And so far, okay naman ako na kahit hindi ko i-give up yung coffee, hindi naman siya totally naging masama yung epekto sa akin. Ayun. Pero ako lang to. Kung let's say sa inyo sobrang malakas talaga yung anxiety ninyo, malakas talaga yung atake ninyo, I think it would be better to talk to your doctors. Kung pag sinabi nila na stop mo muna yung coffee, stop mo muna yung any type of caffeine, then i-stop nyo. 'Di ba? So evaluate nyo rin yung sarili ninyo kung ano ba talaga. Kayo din yun naman yung nakakaalam kung kaya nyo bang i-pursue, kaya nyo bang or i-stop nyo ba talaga siya totally. Actually guys, it's true na nakakadagdag talaga ng anxiety yung pagdidrink ng mga coffee or yung tea kasi dahil dun sa caffeine. That's why talagang pinagbabawal siya. I think it would be better na na evaluate nyo yung sarili ninyo. And then talk to your doctors. Sa akin kasi when I talk to my doctor before, yun sinabihan nga niya ako na kung sobrang malakas yung atake ng anxiety mo, it would be better to stop drinking coffee or any type of na mayroong caffeine ingredient. And then for a while, hindi ko siya siguro for a week nag-stop ako ng coffee tsaka ng tea. But then, nung naging okay na ako, ginawa ko na lang siyang 1 cup a day. Hindi na naman siya bumalik na talagang severe. So, if right now, hindi na ganun ka-severe yung anxiety ko, and I was still able to drink my coffee. 'Di ba? So, it's a win-win for me. Hindi naman siya totally nawawala. Kasi every time na pag may trigger, bumabalik siya. But I don't think it's the coffee kasi isang beses lang naman akong umiinom a day. And before, I used to yung mga 3-in-1 ganyan, but now I brew. Umorder ako online sa Batangas, yung seller na ino-orderan ko. Tapos, actually, kanina kaka-deliver lang yung bago kong coffee. Then, pinubro ko siya, ayun. Pero nilalagyan ko siya ng cream kasi hindi ko siya kaya na, hindi ko na siya kaya na yung black.
hindi ko alam, hindi ko siya kaya. I tried it once, hindi ko siya feel. Masarap naman siya, pero hindi ko siya feel, parang hindi ko siya gusto. Mas gusto ko siya pag medyo creamy, ayun. Tsaka for me, I'm a morning person now, and ini-enjoy ko talaga yung morning, but hindi ko siya ni-enjoy pag walang coffee. Siguro psychological lang din naman siguro yun. Sa isip ko lang talaga yun. Pero ito lang naman yung pinaka-bisyo ko. Wala naman akong bisyo. I don't drink, I don't smoke, wala naman ako ibang pinaka-bisyo. So ito lang yung isa yun sa nilook forward ko every morning. So ayoko namang i-stop yun. Yun na nga lang, di ba? And besides, parang coffee and books, it goes hand in hand, di ba? Coffee, books, mornings, breakfast, it goes hand in hand. So parang kulang kung wala yung isa. Mahilig ako sa ganon, guys. So, meron ako mga moment na ganyan-ganyan. Nagaganon-ganon ako. So, baka ako lang to, guys, ha? Pero pag sa inyo, pag sobrang tindi talaga nung anxiety nyo at kailangan nyong i-stop, at kaya nyo namang i-stop, i-stop nyo na lang. Baka mas makatulong, di ba? Baka ako lang to, wag nyo akong tularan when it comes to this. Kasi, hindi ko talaga siya kayang i-stop. Ayun. Anyway guys, kamusta naman kayo? I hope na walang masyadong walang masyadong anxiety attack for this past weeks. For this past 2 weeks pala, I feel okay kasi nandito lang naman ako sa bahay. So walang trigger ako nasasagap. Tsaka lang ako nagkakaroon ng trigger pag lumalabas kasi 'di ba, environment ganyan, mga taong makakasalamuha, makakasalubong mo. But lately, yun yung after nung yung atake ko 2 weeks, 3 weeks ago, ganun. Yun yung pinaka-last. For the past weeks na nandito lang ako sa bahay, wala akong trigger na nasasagap. I feel okay. Ang ginagawa ko lang dito after work, continue lang dun sa routine. I have my cardio workout, ganyan. At least 3 times a week ko siyang ginagawa. Not to lose weight, no? Pero mostly just para lang gumalaw yung katawan, para lang healthy yung heart, ganyan. Para lang makakapag-exercise na yun. I've been doing intermittent fasting, yun. Kasi just para lang makontrol lang yung weight. Kasi nga minsan since nasa bahay lang naman tayo, kain lang tayo ng kain, maya-maya magulat ka na lang pag tayo mo dun sa weighing scale, ayun, nasumabog na yung weight mo pala. Ayun, so ang ginagawa ko ngayon, intermittent fasting, 16 by 8. I fast for 16 hours and then for yung windows na 8 hours tsaka lang ako kumakain, no? So medyo na-control naman yung weight ko. So hindi ako tumaas. So nag-maintain lang siya doon sa kung ano yung weight ko lang talaga. So it's a good thing. Kasi mahirap na, 'di ba? At the same time, I'm doing my cardio workout. So yun yung mga routines na ginagawa ko lately. Ayun, at the same time, yun nga, pinagkakabisihan ko yung mga pagbibili kong hindi naman yung gadget, 'di ba? Medical equipment, ganun, na nilagay ko lang doon. So siguro pakita ko yun sa inyo next time. How are you guys? Kamusta naman kayo? I hope na okay lang kayo, ha? Just continue nyo lang, you know the drill. Every time you feel anxious, every time na nagkakaroon kayo ng anxiety, nagkakaroon kayo ng panic attack, yung mga breathing exercises natin, we've talked about it before. And then siguro meron na kayong mga app na na-download for breathing exercises, ganyan. Gamitin nyo yan. Importante yan. Nakakatulong din talaga yan. So yun guys, hanggang dito na lang muna for this video. So yun nga, kung sa tingin nyo, kailangan nyo nang stop mag-coffee, talagang hindi siya nakakatulong sa inyo, then stop nyo na. Huwag nyo nang i-push. Then, pakiramdaman nyo yung sarili nyo. Yung sa akin, hindi naman ganun ka-severe yung anxiety ko na, and then na-manage ko naman siya. So, I do 1 cup a day instead of 2-3 before, no? Bago ako sinabihan talaga ng doktor na mag-stop na ako. So, this is, as I've said earlier, ni-stop ko siya for a week, and then, nung pinakiramdaman ko yung sarili ko na parang okay na ako, I did 1 cup a day, hanggang ngayon, 1 cup a day. So, hindi na ako lumalampas doon. There are times na lang gusto ko pa,
Pero hindi, talagang nakokontrol ko yung sarili ko. Ayun guys, so I hope everything is okay. By the way, thank you dun sa mga bago nating subscribers. Thank you guys. Sana may mga nakukuha kayo dito sa channel natin kahit papaano. Tatulungan kayo kahit papaano. And I hope na you're doing okay, no? Especially in this time of pandemic. Thank you dun sa mga nag-message sa akin ng umusta, and dun sa mga mga nagbe-message sa akin ng mga tinatanong sila. I'm so sorry guys, hindi ko kaagad-agad nasasagot yung mga question nyo. Ayun, and yeah, please do subscribe to my channel and give me a thumbs up. Share nyo dun sa mga friends nyo na may anxiety issues. And thank you so much sa mga nag-subscribe sa atin, sa mga nanonood ng videos natin. Mabuhay kayo. And yeah, as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Stay at home and stay safe and stay healthy. Bye for now. Bye.